Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. At sa ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa inyong tanan lahat dyan guys, saan man kayo sulok ng mundo. Ingat kayo palagi guys. Amping kanunay. At ngayon guys, for today's video, tayo ay mumukbang o magluluto muna tayo ng ating mumukbagin mamaya. Sige guys, tayo sa garahe. Tayo guys. Ito po guys ang aming lulutuin mamaya para sa aming mukbang. Ba't hindi makita yata? Kaso ayusin pa po namin. Ito guys, ito ang ating nilabong saging. Titingnan natin kung luto na. Guys, luto na ang ating nilabong saging. Atin na siyang tatalupan. Ready for mukbang na to siya. Balat, tapon dyan sa basura. Ito po ang aming nilabong saging. Sadap. Ang saging. Tapos magtalop tayo ng kamuting kahoy. Kamuting kahoy naman ang sunod nating ilabon. Sunod, tayo magtalop ng kamuting kahoy. At kamuting kahoy naman ang ating ilabon. So guys, ilabon natin, pangtuang natin sa ating mga gulay mamaya ng ating talbos ng kamuti, ating halbusan, tapos ukra, talong, mag-isa tayo ng bagoong para yun ang pagtuwang natin ng kamuting kahoy at saka sa atin. So guys, sa amin, sa Bisaya, itong saging at saka kamuting kahoy sa pang-araw-araw, ito'y lagi mong makikita sa aming kusina. Ito lagi ang aming mga pagkain. Lalo pagka walang bigas. Ito ang pinakakanin namin. Pag hindi pa tagsanggi guys, sa mga Bisaya dyan, sa Binos, pag wala pang tagsanggi, kamuting kahoy lang at saka saging muna ang pinakain. Putong kamuting kahoy. Suma na kamuting kahoy. Ang ano lang doon, wala kaming kalamay. Hahalo lang namin sa aming suman, pinayod na niyog lang. Pag walang niyog naman, yan, yung inire, babalutin na lang ng dahon, tas lulutuin na yun. Tapos na, walang aso-asukan. Kalamay ba sa Bisaya? Wala may kalamay kasi wala kaming pambili. Sanay na ako ditong ganito ang pagkain ng mga kamuting kahoy, saging, kamuti, gabing kuryoso. Wala po guys dito sa Batangas. Ano kang mahal ng kuryoso? Samantala sa atin wala mang nabili. Dito kamahal-mahal pala yun, ginagawa upi. Saka ang kamuting kahoy doon, pagka nilapon, ano ba, ligat. Napakayabo ng kamuting kahoy. E dito, mayroong kamuting kahoy na matigas. Hindi mabigat.
Tapos, ididilig mo ang tirang tubig. Para tayo makatipid. Tayo makatipid. Diba? Double purpose yung ganon. Ito po yung siumay na galing Laguna. Kalawan. Kalawan, Laguna. Ang sarap niya, guys. Oh. Laman-laman. Laming laman. Ito guys, oh, ito ang siumay ng Kalawan, Laguna. Purong-puro laman guys, walang halong harina. Guys, magpiprepare na ako ng mga ricado para sa aking ginisang bagoong. So guys, so maganda ang ating talbos na kamuting na bilog. Puputulan lang natin ang dulo. Guys, maggisa na tayo ng bawang. Luya. Bawang luya. Ipag-ipag mo ba? Tapos, ang ating sibuyas. So, sobrang init yung kawali, eh. Lasan natin ang apoy. Sobrang lakas ng apoy. Susunod ng ating ricado. Kamatis. Atin mo nang paluto-lutuin ang ating kamatis bago natin ilagay ang bagoong. Oh. Yan ang susunod. And then, sundan natin yung bagoong. Yun ang ating bagoong. Sabing
Yan. Ito na po guys, nilagay na po natin yung ating talong at saka okra. Ito na po yung halbos na kamote. Yan po ang halbos ng kamote. Yun. Ilagay ko na yung ating talong at saka okra. Hindi na nga po. Mamaya, pag ilagay aride ito. Yan. So guys, hanguin na natin yung ating nilabong talong. Ito na po guys ang ating nilabong okra at talong. Sige guys, ipipin natin ang ating lemon juice. Lalagyan na natin ng yelo ang ating lemon with cucumber. Yun, surprise. Anak mo lang